magiging standard sa Manila no, kapag sila na po yung nag-take over the subset? Wala pong mawawala ng trabaho, Tony. Ano po yun, ma'am? Wala pong mawawala ng trabaho doon sa mga existing na nagtatrabaho ngayon sa mga paliparan, mga terminal natin. Pag nag-take over na yung bagong management. Mapa-contractual o Yes, regular pa. oo. Yun po. Of course po, no, lahat po ng ating nasa operations and maintenance ng ating airport, lahat po ito ay o-offer at bibigyan po ng offer ng NNIC. No? Meron po silang 25% increase sa kanilang basic salary, meron po silang signing bonus, at meron din po silang SIP kung tawagin no, para maglipat po nila from the government to the private sector.
dalawang bagay po ang pwede nating isagot dyan. No? Una po, nakapaloob rin po sa ating concession agreement ang pagkakaroon ng investment, particularly sa ating baggage handling system. Yun. Kadalasan po kasi kapag ito ang bumigay, ito po yung nagpo-cause no, ng talagang delay sa pagka-load ng baggage kung kaya nauuna yung pasahero sa kanyang bagahe. Ito naman po ating baggage handling system. Hindi rin po kasi siya simpleng makina. No? It's comprised of will be very particular about ito po mga bagay, especially ang ating mga OFWs po. Okay, so ito pang concern, Weng. Ito yung nakikita mo sa mga social media. Kapag hinahandle ng crew, yung bagahe ng mga pasahero sa aeroplano, yung tinatampak lang, tinatapon lang. Kaya yung mga mamahaling maleta, pagdating sa'yo, abay lang ito. Yes po, impact po rin yung ating mga medical ground natin, especially with respect to baggage. At yung mga naman po sa nagkakaroon ng medical loading, tapos talaga ng yan. So, meron naman po nagpo-hold sa atin, hindi na lang po Nga, no? handling, yung proper handling of baggage.
sa totoo po, I cannot give a timetable because we haven't received anything, no? We haven't received anything formally. And I think the question thrown to GM Lito was just in a generic sense, ano po yung mga